Hi guys! Good morning! So ipapakita ko sa inyo ngayon yung update ng ating bagong uploader. So as you can see, nawala na yung hotspot folder. So ngayon, automatic na niya na i check sa Microtik kung yung folder system ng Microtik is merong flash or wala. So hindi niya na kailangan isulat kung flash public or public. So automatically na niya i check So yan tapos may updated na rin tayo na portal. So yung portal natin ngayon is mas pinabilis na siya. At the same time, working na rin yung ating extend extend time kahit nasa ibang devices. So yan, upload natin, generate so, na tayo main.json. Since na generate tayo ng main.json, i-reset muna natin yung device. So, kailangan natin mag-load yung device. Switch tayo na. So, dito ngayon, connect tayo sa ating portal. So, basically, um, meron pa rin yung ating last save na voucher. So, no need na mag-screenshots. Then, pag may multiple bendo, Since naglagay tayo ng sub-vendor sa device, automatic na rin lalabas dito sa ating select button. Tapos, masisave save na rin yung last na vendor machine kung saan siya nag-connect. So, no need na na mamili siya ulit. So, diretso na lang siya insert coin. So, since kanina nag-test na ako, ito BK yung pinili ko. So, tayo natin mag-insert coin. So, connecting to vendor. meron tayong 3 hours then generate natin yung code so mas mabilis na rin yung generation ng ating code so punta tayo para itest natin yung extend time so yan uh, refresh lang natin extend so, time tayo meron tayong 3 hours So, kung papansin nyo, galing tayo dun sa pop-up na browser. Tapos ngayon, gumamit tayo ng Chrome browser para sa extend time. So, dapat mag-connect yung mga code nila. So, insert coin tayo. So, as you can see, napili agad pala niya si Vicky. Kita Vicky. Tapos, generate tayo ng code. So, time now extended. So, meron na tayong 6 hours. So, fully working na yung ating extend time. Next is papakita ko sa inyo naman yung ating pause. So, naglagay na rin ako dito ng pause time kung pwede nyo, kung gusto niyo sya na i-enable. So, pag enable natin yung pause time, so click natin enable. Tapos, generate main JSON tayo. Then, refresh lang natin yung ating load. So, automatic na merong pause time. So, halos wala na kayong i-edit sa ating HTML code or kung ano tuma uh, nilalagay na natin lahat sa ating uploader. Then, yung isa pang ano natin bagong update is meron na tayong chat portal. So, yung chat portal ginagamit natin is yung dash uh, @talk.to. So, gagawin nyo lang is mag-sign up lang kayo. Uh, by the way, free tong talk.to. Tapos, create lang kayo ng at yan ng property. Ngayon, dun sa property niya, pwede kayo magkaroon ng multiple properties for multiple bendo. So, ang kailangan lang natin dito sa property. Pag napili nyo yung property, click nyo lang yung add-ons. Then, click yung overview. So, yung kailangan lang natin kopyahin dito is yung property ID. So, pag makopya natin yung property ID, yan, ilagay na natin siya sa ating loader. So, dito sa talk property ID. So, paste natin. Then, enable din natin yung chat portal. So, ito, ang ginagawa lang nito is nagkikreate siya ng wall garden IP para sa talk.2. So, enable natin yan siya. So, okay na yung chat integration. Then, generate tayo ulit ng main.json. So, yan. Check natin yung ating So doon muna tayo mag-try sa hindi naka -login. Hindi naka-login na device. So check natin. Connect tayo. Ah, close. Connect. So ito yung hindi naka-login na device. Tapos yan, meron na siyang lumabas para sa talk that ayaw natin. So, pwede natin mag-test ng hello. So, ayan. So, yung narinig nyo na tumunog, ito na yung dito. So, ilog ko sa wifi. Click natin. So, join ako as Arglen Krumi. Then, reply natin. Hi. So, yan. Ang tayo na test. So, send it sa kabila. Test din. So, yan. Meron na tayong chat para sa hindi pa siya nakalagin. So, doon naman sa nakalagin. So, ito yung sa status HTML natin. Lagyan natin is, i-refresh lang natin siya. So, ayan. So, lumabas pa rin yung talk that tayo. So, lagyan natin na send ulit tayo ng hello. So, since ibang cellphone to, so, ibang account din yung lalabas doon. So, tayo. tayong ayan. So, sa next class pala. So, join tayo ulit. Okay. Yan. So, working na yung ano. So, yung talk do tayo, since inter uh, internet-based sya, so kahit saan, pwede kayo mag-reply sa chat. So, yun. So, recap lang natin yung ating update. Ayan. So, meron na tayong um, automatic na yung sa hotspot folder natin at saka yung ibang mga configuration. Meron tayong pang enable disable ng post time. Meron tayong pang enable ng chat portal at saka pag setup ng automatic setup na ng ating chat. So, halos wala na kayong i-edit sa sa microtik at saka sa mga HTML automatic na na create ng app natin. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.